Hi, Ma'am Ann. Hi, Ma'am Ann. Good morning po, Solid Dreamers. Wow! Thank you sa palipad. You make my day happy and colorful. You made my day. Rainbow connection. Shout out, Solid Dreamers. Ma'am Ann, Ma'am Jen, supporter, Boss Bell Mix TV, Ma'am Hope Vlogs. Thank you, Ma'am Heli, Hello Kitty Lovers, Simply Girl. Thank you, Ma'am Ann, Jenny Channel, Woyaw ni Men. Thank you. Ma'am Lisa Vlog, Madam Ugid nga salamat. Ay, no problem, Ma'am Jean. No problem, Gid. Thank you sa lahat. Way pa kasulod ang akon nga bisita. Ang akon nga boysita. Boysita. Ma'am Jen, ang aton nga friends, wala pa kasulod. Inaset ya pa siguro ang iyang inog hambal. Ang iyang mga ginaset ya pang iya, ginasulat ya pang iyang mga alibis. Boss Bill! Wala pa ang aton boysita. Gani man no. Ang binutig ang iyay. Bahala siya. Nigerian siya pero ang iyang profile sa iyang YT. He looks like an Asian. An Asian boy. Pero bahala siya kung ano man ang itsura ya, kung mag-amo man da, unggoy man da, o tiger man siya, lion man siya, giraffe man siya, whatever. Bahala siya. Hindi siya importante sa aton. O, di ba, Boss B?
O gani, gusto niya magkipag-friend sa imo, pero don't trust gid siya. Hindi ka gid niya maghatag ng informasyon niya sa iya kay budlay na Nigerian. Basta mga mo na nga mga rasa, ya, hindi ka gid niya magsalig ya. Ano na sila ya? Nang expert na sila ya sa forfeiting sa ngaton money. 'Di ba? Halos makita mo sa balita gani ang mga na-arrest nga mga Nigerian, ano sila, involving sila sa money naton currency. Himo-himo na sila ya kwarta para nga ipang ano gani panwag pang lapta diri sa Pilipinas kag ibaligya. Sige lang boss B nang hindi lang anay siya pag-isa ko. Paano mo siya isako di mo man lang gani siya makita, no? Ang iya nga, hindi mo man lang makita ang hitsura, kung sinugid na bala siya. Bahala siya. Basta wala tayong hinihingi sa kanya. Yes, amo ginaiya. Ginapadala yan nga kwarta sa ton nga pilagi na iya sa ton no mga pangabudlayan ta iya makita ta iya pero bala pabayan ta lang siya kung ano gid man kung mapadala siya kung hindi whatever will be pero ti mapa-thank you man tagyapon sa iya mapa-thank you man tagyapon sa iya. Hi Ma'am Liz, pa-thank you man tagyapon sa iya, bahala siya sa buhay niya. Ang hambal nga wala sang manluloko kung wala sa nagapaluko gani ano tagid na iya paghawakan tagid na iya di tayo magpainto yung Pinoy sa mga dayuhan kay ano lang na sila ya come and go lang na sila ya why na sila ya mga ano diri wala na din sila ya mga temporary lang mga papeles nila na ya. Oo, ano siya, abangan ang susunod na kabanata. Pero never ka gid mag-trust sa iya. Never gid ta lahat. Never tayong mag-trust sa iya. Baka i-frontliner lang tana. I-front lang tayo sa mga business or illegal businesses dito sa Pilipinas. Mahambal pa siya na Pinay ang iya mother. Pinay ang iya mother para kuno para magsalig ta sa iya. Pero I doubt. Shout out 13 millions in the house. Hi Ma'am Lynn, it's me Raketera. Thank you. Thank you. Harang. Wow, thank you. May harang. Ay, ang ano pa. Ang tagal-tagal pa. Ang tagal-tagal ko pa magkasahod. Wow, Jollibee pa. Pero kahit na Jollibee yan, ano man yung mga legit na mga ads na pumapasok, sintimo din yan ang bigay. Pero okay lang. It's okay. Kahit na sintimo lang, pag na-accumulate yan, malaki na yan. Malaki na. Sorry sa Tagalog ko Trying hard ako mag-Tagalog. Ma'am Liz. Yummy, yum yum. Yummy. Oh, masarap talaga chicken joy ng Jollibee kahit ikumpara mo pa sa iba. Yung pamangkin ko nga, sabi ko, Day, sa ano lang tayo Chowking, kasi haba ng pila sa Jollibee. Iyak ang bata, ayaw niya, gusto niya Jollibee. Nahuhumaling sa hitsura ni Jollibee na kamaskot. So, every time na pumunta kami ng syudad, ay, Jollibee agad. Wow, Ma'am Liz, thank you sa palipad. Thank you pa burger. Ano na Ma'am Liz,
Pag nakasahod na, magpalipad din ako ng malaki para pampaburger niyo po lahat. Kailan pa kaya yon? Malayo pa sa katotohanan. Ano pa, $44 pa lang ako ngayon. May $66 pa kulang para makasahod. Pero okay lang hanggang ngayon hindi pa na nakarating yung ko, pin ko, ewan. Hindi ko friend yung postmaster pero nung nagumpisa na nagpadala na si Whitey ng pin ko, friends ko na siya. Pati yung niya, yung brother-in-law niya. Dalawa sila kasi sa post office. Kinukulit ko at tapos kung hindi ko siya makita, siya na mismo ang pumunta sa akin, "Ma'am, hanggang ngayon hindi pa dumating." Ay nako, ewan. Ewan ko talaga. Basta abroad, matagal din yan. Na may pa, na lumutan pa. Lumot pa doon sa post office. Wow, harang sentrum. Po, ang ganda. Ang dami ng harang. Pero at the end, sintimo pa rin. Pero okay lang. Thank you. Magpasalamat pa rin tayo na kahit ganyan lang, may harang. Wow, malaki na ma'am, kunting na. Liit pa ma'am. Baka sa December pa ako magkasahod. Okay lang yan. Okay lang. Ikaw na ba semester, right? Yung yung kahapon, may good news. Natapos na yung pag-aaral ng salary increase namin, lahat ng government employees. So, this year, mayroong malaking news sa amin at retroactive. Retroactive, ibig sabihin, kung August siya mag-effect yung salary standardization law by August. So, ang umpisa ng sweldo namin January 2024. So, may 7 months na salary differential kung sakali mag-take effect this August. Hindi na kailangan na ipaagi pa sa Senate. Executive order lang from the Office of the President. So, may budget naman yung DBM para sa salary increase ng mga public servants. Ay, Ma'am G, $20 pa lang, $20 pa lang. Sige lang, ma'am. Unti-unti, ma'am. Lalaki din yan, ma'am. Ay, may ads ka na pala, Ma'am Jean? Wala pa, no? Hindi ka pa naka 4K, Ma'am Jean, no? Lagi kitang piniplay, ma'am. Si Ma'am Rakitera, hanggang ngayon, hindi pa Ma'am Lynn, ilan na ba mo, Ma'am Lynn? Ay, 600 watts hour. Kulang pa. Sige ma'am, i-play na lang. I-play kita, play naman kita, araw-araw. Sige lang. Ngayon, 13 July. Baka this end of July, makomplete na. Araw-araw naman kasi kayong tatlo at saka sa Nanday, lahat, Nanday, Ma'am Choy, ni Ma'am Liz, ni Ma'am Gulyanger, si Ma'am Ann. Lahat kayo po. Ko lang in-schedule. Lang kasi yung
kung buong araw na play, ano, mainit din yung laptop ko. Kasi yung sa laptop, kahit na tatlong videos, tatlong channel i-play ko, okay lang. Pero ano, na-off ko kasi ano na mainit na. Um, mm, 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 mm. Nagkamali nga ako pag-share ng ano ko ng live ko. Nasa GC namin ano, mga employees ano ano lang, only Negros Occidental lang, GC namin na. In-erase ko agad, i-remove ko agad. Kasi nahihiya ako na malaman na mayroon akong YT channel. Ilan-ilan nakaalam, pero nakakahiya. Nakakahiya. Mm. Pasensya na po kayo kung hindi ako makapagpalipad every time mag-live po kayo, moms ha. Kasi ano, ang ano kasi hindi mo naman, at saka wala pa sahod sa YT, at saka alam mo naman pag government employee ka, hindi naman kalakihan ng sweldo. Naka ano na kasi, naka budget na lahat. So, pasensya na po. At saka, ang pinakamalaking gastos ko expenses araw-araw, Monday to Thursday lang kasi yung office ko. Friday off ko na yon. Ano, mahal yung pamasahe. So, nagbigay talaga ako ng ano, ng budget para diyan sa transportation ko. Ako nga nahihiya din kasi ano, napapadala kayo tapos ako wala. Pero I tried na maski kahit paano mayroon. Hi, Benta pa. Good morning. How are you? Thank you so much. Sandali ha. Sandali, set ko lang ha. Ma'am Liz, di ko pa na ano, na set sa StreamYard. Kasi hindi pa talaga ako expert. Hindi pa talaga ako expert mag-set ng ano, ng live ko sa True StreamYard. Sige lang, unti-unti, studyhan ko yan kung paano. Ay, nako, ano kasi, hindi laging tumututok dito. May ano kasi, may trabaho at priority. Ano na kami kasi, busy na, nag-backtracking na. Nagpa-backtracking na kami in coding. So, pasensya na po kung nakatambay ako lagi sa live ninyo. Pero nandyan lang, hindi lang makakomment. Kahit noon pa. Ay, thank you so much sa inyong lahat po. Ma'am Liz, wala ka bang bagong video? Gonna put semester right. Ala, Ma'am Jean, natapangaan ko talaga si Mr. Right. Hindi na pumasok.
Ay, okay. Ano lang, ma'am? Premiere ko po, mga ma'am 3 p.m. Sige po, ma'am Jean. Ay, okay. Next, pag-premiere ko po ako baka next week. Ah, okay, ma'am, ma'am Liz. Hayaan mo siya, ma'am. Oo nga. Hindi, ano lang. Parang gusto ko lang siya asarin. Gusto ko lang siyang aasarin. Hi, Bintapa. How are you today? How's your day? How's your life going on? Running nose ako ngayon. Pasensya na po. Ang aming Luna, dog lover. Ito na lang i-play ko, Ma'am Liz. Hi, Sir Ben Tapa. You are from India. Yeah, I know. You've been my channel before. Thank you so much. Beam Tapa, this is your main channel. I will visit your channel, Sir Beam Tapa. Beam Tapa YouTube channel. This is you, Mr. Beam. $11. You have 8,600 plus subscribers and 129 videos. You're welcome, Ma'am Liz. Wow. Thank you, Ma'am Liz. Ay, ano to? Nag-iihaw ng, ano to? Ano tong iniihaw mo, Sir Ben? Oh. What kind of animal have you, slaughtered?
highlights. Ano ni? Naya Paralika, Shiko, Macho Manao Dai. I am correct. What? This is ano? This is a pig. What kind of animal have you slaughtered? A pig? This is a pig. Bem, tapa. And what is this color? Turmeric powder. Is this, no. This is pig or a goat? This is how you prepared sorry Sir Ben, but I can't manage this kind of slaughtering the animal. My heart is so tremble. Naluoy, naawa ako. Because I have 3 dogs here. Tremble. What is this kind of animal have you slaughtered, Bemtapa? I cannot stay looking your video. This is my weakness.
showing how to slaughter animal. My heart, Bentapa, is aching seeing this kind of slaughtering the animal. How to slaughtering the animal. It hurts for me. You are an Indian national, but it you look like a Asian boy, Asian man. Excuse me. Siwa Kitre Vlog, hello. Welcome to my vlog, my live, sorry. Stay there, I am preparing for my lunch. Sabit ko. Sabit pa. Sabit sino? May ituktok ko daw. Mga klase, no? Ito lang yun, atayin pa. Nagagawin. Pagkalaan sa dalam. Para klangsi sa inyo yan. Ano? Iyo kasi, nakabutang isang, ano tayo, kita tayo, kita ko sa tayo. Okay, okay, Sir Siwakchi Tre Vlog. I will finish later, sir. I will finish playing the video of Sir Bentapa. Bentapa, sorry. You're next. Siwakchi Tre Vlogs. Siwakchi Tre Vlog. Dapat pala. Ano ka? Lubra ka na da? Ano ko na iya mga alas to sa Bichay? Mag-awit kay Muda? Bibigyan ko na eh. Oo, mag-awit kay Muda na yung saksakan niya. Ito siya eh. Ano ba? Balik, balik na.
So, ano, malapit na matapos, benta pa. Oh, sebenta pa, you have ads. Sponsored by Head and Shoulder. Okay, that's it. Siwak Chetre, ano? Chetre Vlogs. So this is you, Siwak Chetre Vlogs. You have 473 subscribers. This is you. No views 12 minutes ago. Siwak Chetre Vlogs, this is it. May daan. Daan ang pakway. Dugududan lang. Lion ko lang yung tumayag. Nag-init pa. Paliguan ko. Puro tayo. Sige, takyo ay. Buwas na lang.
Dito kayo ay na. Ha? Ang mga luga. Huwag sa linalin siya balay, no? Alin? Ha? Alin? So, done. Done si Waxetry Vlogs. Hi, Ma'am Ate Jonna Vlogs. Ate Jonna. Hi, Ate Jonna. This is you. Ay, sige, Ma'am Hailey. Thank you. Ako nag-ready na rin ng magluluto ako ng laswa. Hi, Ma'am Ate Jonna. This is you. Ikaw po ito, Ma'am. Okay. Ito Welcome to Ate Jonna Vlogs. 270 subscribers, 54 videos. Done.
Hi, Jel. Jel. Panyaga ka na? Ha? Nasaan mo? Ipakse mo di? Hi, Ma'am Miss Ann. Maluto ka ni Ma'am Laswa. Sinjel. Gusto kayo mga mayusan. Paksyo. Alam mo kung sabi ang ginagawa mo ni Papa, no? Sa siminto. Kaya na. Ang palita na ba? Pwede pakse mo tayo? Yo! Wala akong galing katapat, mang. Hilap ka na. Ito na ba? Ito ako, biscuit na ba? Ano? Talon sa ka. WhatsApp ka lang kayang pakse mo sa ano, saksak mo siya. Medyo mabukog niya siya. Mag-usap ka ano hindi ka. Ba't siya doon? Mas kung iya nga. Mas kung iya nga sikat. Ano? Ito lang. Baru dia tinggal ni nak kau ada. Apa itu? Like ko siguro. Sus. Itu buat mana? Isda ano tayo? Sudaan mo tayo? Ha? Sudaan mo? Isda ano? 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 Sulod dah sulod. Tinggal kita kron. Ano kay punong? Okay, Ma'am Chin. Ako, Ma'am Chin, nagluluto pa ng laswa.
Hi, Ma'am Lynn. Ops, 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 ops. Hindi ka na magaling. Looks like we made it. Hi, Chatkara Food with Sana. How are you? Thank you.
Ma'am Lynn, watching your video. Cute-cute ng cat mo, Ma'am Lynn. Ano kayang tinitingnan niya dyan? Mainit na. Hi, Boss B. Tapos na lunch, boss? Ma'am Lynn, now playing your video. Ay, live pala to. You're welcome, Bentapa. मा चाहिँ हजुरहरूले देख्नुहुनेछ हाम्रो साङ्से ढिक्काले गाउँको डिटेल्स नजाराहरू म देखाउन गइरहेको छु। हजुरहरूले भिडियो अन्तिमसम्म हेरिदिनु होला। अनि हजुरहरू अझै पनि मेरो च्यानलमा यदि नयाँ हुनुहुन्छ भने प्लिज सब्सक्राइब पनि गरिदिनु। हेर्नुहोस् है गाइस, साङ्से ढिक्कालेको गाउँको नजाराहरू यसरी बनिँदैछ होमस्टेहरू हेर्नुहोस् है। Have you heard that? Bentapa now playing Sangsi Fikaleku. This is your place. I think you are not an Indian. You are, I think you are Japanese. गुम्बा छ त्यहाँनिर पनि म अवश्य नै जानेछु। त्योभन्दा पहिला चाहिँ राम्रोसँग हेर्नुहोस् नजराहरू छ। Now playing your channel. Ma'am Lynn, now playing live sa imo live, Ma'am Lynn. Hi, Ma'am Heli. Tapos ka na po, lunch. Ma'am Liz.
Limta pa ha, niloloko mo yata ako ha. Sabi ko kanina, you look Asian, not Indian. So this is your video. You're talking like a Japanese or Thailander. कमेन्ट्स बक्समा लेखिदिनुहोस् यस्तो अवसरहरू हजुरहरू कोही पनि आउनु सक्नुहुनेछ भगवतहरू पनि कोही पनि आउनु सक्नुहुन्छ अब चाहिँ म हजुरहरूलाई देखाउन गइरहेको छु लेखिएको छ है गुम्बाको नाम चाहिँ छ कुण्डलिन गुम्बा देखाउनेछु हेर्दै गर्नु होला मेरो भिडियोलाई र अहिले चाहिँ म गुम्बा कुण्डलिन गुम्बा आइपुगिसकेको छु है हजुरहरूलाई देखाउनेछु हाम्रो साङ्से भिक्काले गाउँको कुण्डलिन गुम्बा Less searching, more living. Ready to find your next apartment? Apartment List, your rental matchmaker. So tell us, what's on your list? Laundry, city view, and pub friendly? We got them. Curated matches just for you. Anytime, anywhere, at your fingertips. It's like, okay. Hold up. Yes, that's the one. Look at that. There's a perfect match. Rent with Apartment List. Mr. Bem Tapa, you are hiding your identity. You said you are an Indian, but in your video you look like an Asian, right? But your video is showing that you are in Asian country. I think you are a Chinese or a Japanese. So this is you, Bim Tapa. You're hiding your identity. So this is your place. Tell me the truth.
so that I can continue playing your video. Don't lie to me. Chatara food with Sana. Looks like we made it. Bim Tapa, what is your nationality? Please tell me the truth. You are not an Indian. You lied to me. Ikaw ha? Shot Cora!
Chat Kara, this is you. Dan, subscribe. So this is it. Katara food with Sana. Nagata pa? Ayaw. Ha? Ayaw ko sa utang na o. Nagata? Sige lang. Boss B, thank you sa pagtambay. Ma'am Lynn, now playing. Malunch din kami, boss. Ikaw Sir Bim Tapa ha, pagkatapos ng lahat-lahat iniwan mo na ako sa area ha. You lied to me, Bim Tapa. You are not an Indian national, you are an Asian man.
Ma'am Lynn, no playing. Hello, Ma'am Jenix. Ma'am Jen, Nyagata. Nyagata ninyo. Nalobat na siguro, ma'am. Nalobat na siguro, Ma'am Jean. Hi, Ma'am Journey. Mayong hapon. Nalobat na siguro, Ma'am G. Nyagata, ma'am. Nyagata ninyo. Ang magic naman si Lulo na panago naman sa isang nagatambay. Lagi may kabalaghan si Lulo. Kawat, laga Lulo ah.
Kaya ko naman ito. Yung paruwa ko. Report ko nito.
Sako. Ayan, bakit yun? Nalagyan sa iya. Ano ba yung sabi mo, Gabi? Ang sabi mo, ah, sabi ko niya, iyan sa waya. Hindi siya bati, pero naman ito ano. Wala ko siya sabi. Wala ko yan, pan sa paris. Nang lang, hindi na magwasan niya man niya. Sabi, lalo pa bra. Boss naman. Boss ni sa amin. Maklaw ni. Record. Para to lang sa personal na. May budget. Kaya para sa personal. Budget. Umuhay. Girl. Pag-gas ko na kung ano. Lahat sa inyo. Hindi kasi wala nga akong nakata sa iba ng station ko. Wala ng station na kasi sila. Hindi. Maklaro na kami sa cotton shirt. Wala kami ng sublimation shirt. Sublimation shirt. Kaya din na kami iwan ng ball.
kasi. Bubot. Yun na rin, no? Wala ba ako? Tapos ko dahil. Sige. Pwede siya linggo, no? Hmm. Ano dito sa Borda? Hindi naman siya ako. Hello everyone! Katatapos lang mag-lunch. Tapok ya kanon, Ma'am G, sa laswa kag paksiw. Ubos kanon ah.
na lang ikan. Ay. Dad.
Hi, Ma'am Lynn. Hi, Ma'am Liz. Time check, 1:51 p.m. Hi, Ma'am Liz. Ma'am S.A. Thank you so much. Umuulan na dito sa amin. Ma'am Jean. Play ako sa iyo. That was 1 month ago.
Neto na ko tiya Isaya. Natanong na ko. To be strong in the Lord means to surrender to His strength and authority. Goodness, the best way to be strong to fight. Hi Ma'am Leonie Ariola. Good afternoon po. Thank you po, Ma'am Leonie Ariola, for sharing the God's message. Boss B, oh, play kita, Boss B. Sa kabila, si Ma'am Lynn. Ito, Ma'am Lynn, oh. Ito sa'yo, Ma'am Lynn. Ito, kay Ma'am Lynn. Tapos, cellphone ko si Ma'am Jean. After, si ano na naman, si Ma'am Ann, si Ma'am G, si Ma'am Bulyangers, kag si Ma'am Liz. After lang ng ano ko, live. Puro live to na play ko sa inyo. Para mas haba-haba. Yan. Ito kay Ma'am Lynn. Minimize ko lang. Tapos, ito sa'yo, boss. Ito sa'yo, boss B. Yan. Ito, boss, oh. Try ko tatlo. Time check, 2 o'clock in the afternoon. Si Ma'am Liz Streams
si Ma'am Ann, si Ma'am Bulyangers, si Ma'am Journey. Busy si si Ma'am Gulyangers. Umuwi sa Cebu. Umuwi siguro si Ma'am Gulyangers sa Cebu. Just like you need it. Natamaan ko yata, Ma'am Jean, si Mr. Right. Kaya hindi na bumalik. Sana di na babalik. Natakot kay Boss B, isa ko daw. Ay, nako. Huwag ka nang bumalik, Mr. Right. Doon ka na kung nasaan ka ngayon. Basta huwag mo nang lokohin yung mga Pinoy dito sa, sa Pilipinas, Oh, aabang yan sa, sa live mo, Ma'am Jean. Oh. Na natamaan sa mga pakutsada ko sa kanya kanina. Patutsada pala, patutsada. Hi, Ma'am Journey! Gusto ko na matulog. Sarap ng, ulan. Sarap ng chimpo. Sa chimpo, subong ulan-ulan, mabugnaw. Ang friend naton, ma'am, wala na. Wow, gumagala si Ma'am G. Din ka subong, ma'am. Patagig ka, ma'am. Wala man na nakuha ni Mr. Right ang imong phone, ang telephone, ang number mo, phone number. Malas siya lang kay pagtawag ya. The number you have dialed is incorrect. Malas siya. Ingat, Ma'am G. Scroll down sa yan mong list. Ay, bakit? Bakit?
Din ganitong balay ni ano pa ang kondo ni Tanen sa GBC pa no? Tagig. BGC. Tama pa, Ma'am Jean, GBC o BGC? BGC, ha? Tagig. Ay, try ko ba? Hi, Ma'am Ann. Hindi ko kaano. Liwat, biliwat. Hala ka namit sa laswa ko naubos ang amon nga kanon 3.5 cups. Isang kain lang, dalawa lang kami ng husband ko. Nang dahil sa laswa at sa kapaksiw. Taob ang kaldero. Manamit magkaon laswa kag paksiw, especially kung nagaulan-ulan. Time check, 2:12 in the afternoon.
26 in the afternoon. Pagkatapos nito, matutulog na ako. Pero tuloy ang play ko. Hi, Ma'am Liz. Ma'am Legan 27. Maraming salamat po. Maraming salamat, Solid Dreamers. Mag-end na po ako maya-maya. Boss B. Wala nang pasaway, Boss B. Tuluyan nang umalis si Mr. Right. Hi, Ma'am Lisa Vlog. Ma'am G.
lumabas na yung mga alagad ni Boss B. Mag-end na po ako mga moms. Thank you so much po. Bye-bye. See you. Tuloy yung play ko sa inyo mga moms. Bye-bye po. Thank you, Solo Dreamers. Maraming salamat. Madamo gid nga salamat.